Meron po tayo nilang official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Kay Sir Ed Verano. Ang pagpasayaw sa kuratsa. For our first interpretation, tawagon po ang aton harangdon na Vice Mayor, Honorable Francisco Rosales, papanisan sa aton Hermana Mayor, si Attorney Juanita Lilith Dato Abuel. Music.
Thank you very much, Mayor June and Ma'am Betty Dato. Yan na naman, Sarayaw